Good afternoon, guys! Welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa garahe. Dito tayo mag-organize. So, tignan nyo kung anong itsura niya now. Malamang sa malamang, ganito pa rin ang itsura niya later. Ayan, mag-organize tayo. Itong garahe na to, parang nakakalatan ako. So, ayan. Ito, sabi ko sa kanya, mag-organize kami. Ang pinagkakabisihan yan. Ano gagagawa mo dyan? Yan ang pinagkakabisihan niya. Pero yan, organize natin yan. Tingnan natin kung anong makakalabasan. Samahan nyo kami na mag-organize ng garahe. One hour later. So, ayan guys. Ongoing pa din ang ating paglilinis. Ang aming paglilinis pala. Sabi sa inyo kahit na anong linis ang gawin dito, parang feeling ko hindi pa rin naayos. Ayan na siya ngayon. Oh. Naayos naman siya. Ano? Ayun o. Ayun. Ayan. Yan na siya ngayon. Medyo marami-rami pa to. Mga paso doon. Yung mga itatapon. Tatanggalin na yung mga itatapon. And then yung mga paso, ilalagay ko na lang dito sa gilid ko na lang dito. Ako na lang ilalagay yung mga paso, Dave. No? Ito na lang. Ayan. Tapusin na natin to.
1 hour later. So, ayan guys, tapos na ang paglilinis natin ng garahe. Namin pala ng garahe. Yung mga to ipapasok ko. Pakita ko sa inyo. Sabi sa inyo, ayan. Ewan ko kung maayos pa yun. Maayos naman. Maayos naman. Maayos naman. $2,000 later. Hello guys! So, hindi Sabado today. Actually, Wednesday pa lang. Pero, tagal ko na kasing hindi nagbe-video. Medyo matagal-tagal na yung hindi ko pag-upload. Actually, yung mga uploads, recent uploads na nakikita ninyo is, matagal ko ng mga videos yon na kaka-edit ko lang. Pero, today, since Wednesday, nagpe-prepare na ako ng dinner namin. Ito yung pinakamahirap na part ng day, yung mag-isip kung anong kakainin mo sa gabi. Or kung ano yung lulutuin mo. So, today, ang lulutuin ko is afritadang manok. Ito yung mga ingredients natin. Na-prepare ko na siya kanina. So, bago ko simulan, pakita ko sa inyo yung ingredients. So, meron tayong bawang, sibuyas, kamatis, carrots, and patatas, and of course, yung manok. So, if napansin nyo, wala akong bell pepper kasi nakalimutan kong bumili. Pero usually, nilalagyan ko siya ng bell pepper. Ngayon, hindi ko siya lalagyan kasi nga nakalimutan kong bumili. And if napansin niyo ang dami kong nilagay na kamatis kasi hindi ako maglalagay ng tomato sauce or tomato paste. So, ang gagamitin ko lang is kamatis. Yun lang ang gagawin natin. Kamatis lang ang gagamitin ko para sa sauce. So, samahan niyo ako. Simulan na nating magluto. Lalagyan ko siya ng mantika. Ang uunahin kong gawin is iprito yung patatas. At saka, ipiprito ko rin ng konti yung carrots. So, ayan, naluto na yung kamatis. Tapos, lagyan natin siya ng toyo. Konting toyo. And konting patinis. Ilagay na natin ang chicken. Then, takpan ko. And then, balikan na lang natin siya maya-maya. So, ayan na itsura niya. And then, lalagyan natin siya ng konting sabaw. Yan, sangkatsa lang natin siya. And then, pakuluan pa natin siya more para maluto yung manok. A few moments later. So, ayan guys, ready na akong ilagay yung water. Lagyan natin siya ng tubig. Konti lang muna. Boil lang natin siya ulit. Balikan ulit natin siya. Sobrang kulong-kulo na siya. Ilagay na natin ang patatas. And siguro lagay muna natin yung patatas.
Tatakpan ko ulit siya. And then, ilalagay natin yung carrots maya-maya pag malambot na yung patatas. So, yan. So, ayan. Ready na. Ilagay natin ang carrots. Lagyan natin ng paminta. So, ayan guys, luto na ang ating afritada. Ayan. Ready na kami for dinner. Ang kaso, wala pa si Romel. So, hintayin ko na lang siya. And then, pagdating niya, dinner time. So, pakita ko na lang sa inyo kung anong reaction ni Romel sa afritada na niluto ko. 1 hour later. Kamusta? Sarap ng kanin. Kamusta? Yeah. Good or napipilitan ka lang good? Okay. So, ayun lang guys. Kakain na kami. Thank you for watching. I hope you like this video. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And I will see you on my next one. Bye!